Hello! Magandang umaga mga bata! At sa inyong mga kasama sa bahay, andito na naman ako si Teacher Diana Lynn para turuan kayo sa ating panibagong aralin. Ngayon ay pag-aaralan natin ang asignaturang MAPE sa component na Physical Education. Tayo ay nasa Quarter 4, Weeks 1 to 4. Ang ating paksang aralin para sa mga linggong ito ay tungkol sa mga laroong pangkalusugan at pangkasayahan. Ulitin mo nga. Okay. Ang ating paksang aralin na mga laroong pangkalusugan at pangkasayahan ay ating pag-aaralan sa mga linggong ito, sa apat na linggong ito. Okay, dahil ang mga laro ay hindi lang para maging masaya ka, kundi para maging malusog ka din. Okay, tumutulong ito para lumusog ang isang bata at nagiging malusog ka na, masaya ka pa. Okay, kaya tara na, pag-aralan na natin to. Para sa ating layunin, sa pagtatapos ng aralin, inaasahan na iyong natutukoy ang mga kilos o galaw sa mga nilalarong pangkalusugan. Inaasahan ding nakikilahok ka sa mga payak o simpleng pangkatang laro na ginagamitan ng mga bagay. Isipin mo nga, anong mga laro ang madalas mong ginagawa kasama ang iyong mga kaibigan? Okay, katulad ka rin ba ng mga bata dito? Naglalaro ba kayo ng bola? O kaya naglalaro ka ng hula hoop? O kayo lang mismo ang naglalaro? Wala kayong kagamitan na ginagamit sa paglalaro. Okay. Sa paglalaro, mayroon din tayong ginagamit na mga bagay upang mas mapalakas ang ating katawan at mas maging masaya ito. Tingnan ang mga larawan bilang halimbawa nito. Okay, tingnan mo. Ano ba ito? Tama, yan ay hula hoop. O ano ito? Mahusay, ito ay bola o bola ng basketball. Ilan lamang yan sa mga ginagamit sa paglaro ng mga batang kagaya mo. Okay, itong hula hoop. Marunong ka ba maglaro ng hula hoop? Saan mo ba ginagamit yan? Sa bewang ba? Sa kamay? Mag-isa ka lang ba o may kasama habang naglalaro ng hula hoop? Okay, marunong ka ba maglaro ng hula hoop tapos ipapasa mo sa iba? Okay, very good. Ang hula hoop ay hindi lang ganun ang laro. Meron pang ibang gamit ang hula hoop sa paglalaro. At mamaya matutunghayan mo ito. Okay, ito naman. Marunong ka ba maglaro ng basketball? Okay, nakaka-3 points ka pa? Aba, mahusay ka pala kung ganun. O minsan naman, 2 points, ba? Diba? Okay. Nagpa-practice ka ba kasama ng iyong kalaro, kaibigan, o mga kapamilya? Okay, maganda yan. Upang maging maayos ang daloy ng paglalaro, kinakailangang marunong kang sumunod sa mga tagubilin at panuntunan na itinakda. Okay, sa laro meron yan mga panuntunan. Mas maayos ang laro kapag ang mga manlalaro ay sumusunod sa panuntunan ng laro. Katulad ka rin ba ng mga sumusunod sa panuntunan ng laro? Okay, very good. Pagmasdan ng larawan sa ibaba, anong napansin mo? Okay, anong ginagawa ng
Babaeng may hawak ng bola. Okay, tama. Siya ay nagbibigay ng panuntunan sa laro. At ito ay mga batang nakataas ng kamay. Ibig sabihin, nauunawaan nila ang mga panuntunan na ibinibigay ng mas nakatatanda sa kanila. Okay? O yung mga tagubilin sa laro para mas maging maayos ang daloy nito. Okay, para sa ating gawain sa pagkatuto bilang isa, tukuyin kung ano ang pinapakitang larong pangkalusugan sa larawan. Piliin ang sagot sa mga salitang nasa kahon. Isulat ang iyong sagot sa iyong kwaderno. Okay? Ano bang laro ito? Narito ang ating pamimilian. A. Basketball, B. Patintero, C. Luksong tunik, D. Luksong lubid, o E. Tumbang preso. Okay, narito pa ang isa pang larawan nito. Okay, ano ba ito? Anong letra yan? Okay, ito ay letrang C, luksong tinik. Nakapaglaro ka na ba ng luksong tinik? Okay, very good. Mapalad ka kung nakapaglaro ka ng luksong tinik. Kung hindi naman, sasabihin ko sa iyo kung paano nilalaro ang luksong tinik. Okay, kung mapapansin mo, mayroon dalawang batang nakaupo. Pagkatapos, ang kanilang kamay ay pinagpapatong nila. Okay, yung daliri ng kanilang kamay. Pagkatapos, ang isa pang manlalaro ang siyang titira ang layunin ng larong ito ay makatalon ka dito sa mga kamay ng iyong mga kasamang manlalaro. Okay, dapat hindi mo masasagi o magagalaw ang kanilang mga kamay. Kung nasagi mo, ibig sabihin, ikaw ay taya na. Okay? Sumunod naman. Ano naman ito? Anong laro yan? Yan ba ay A. Basketball, B. Patintero, C. Luksong tinik, D. Luksong lubid, o E. Tumbang preso? Okay. Ito ay ginagamitan ng lata at chinelas bilang pantira sa lata. Anong tawag dito? Okay, narito pa ang isa pang larawan. Ayan. Kasi kailangan matamaan nila o matamaan ng mga manlalaro ang lata o mapataob nila ang lata. Anong bang tawag dito sa larong ito? Nakapaglaro ka na ba ito? Okay, ito ay tinatawag na letra E, tumbang preso. Okay, nasubukan mo na bang laruin ito? Masaya ito, no? Lalo na kapag madami kayo na naglalaro dito. Okay? Sumunod na larawan. Ano naman ito? Yan pa ay A. Basketball, B. Patintero, C. Luksong tinik, D. Luksong lubid, E. Tumbang preso. Okay? Ang gagawin mo dito ay tatalon ka sa lubid. Okay? Kailangan hindi mo matatapakan ang lubid. Okay? O yung tali. Ayan. Ganyan yung gagawin mo. Kapag parating na o palapit na yung lubid, dapat tatalon ka na. Okay? Anong tawag dito sa larong ito? Okay, tama. Ito ay tinatawag na luksong lubid.
Kayo ba ay naglalaro nito? Ay, maganda yung laruin. Kasi, tinitingnan dyan kung ikaw ba ay kayang tumalon at hindi mo matatapakan ang lubid. Okay? May proper timing din yan eh. Okay? Kung hindi mo pa nalalaro ito, yakagin mo na mga kasama mo sa bahay at maaari kayong maglaro nito. Ito pa. Ano naman ito? Yan ba ay A, basketball, B, patintero, C, loksong tinik, D, loksong lubid, o E, tumbang preso? Okay? Ayan. Ito ay nilalaro ng mga malalaro. Maaring ang mga malalaro ay magkaroon ng miyembro ng mga matatanda o kaya naman bata. Basta ang mahalaga, bubuo sila ng 6 na miyembro sa bawat kupunan. At ang adikain ng larong ito ay ma-shoot ang bola doon sa basket. Okay? Ano ang iyong sagot? Mahusay, ito ay basketball. Ito naman. Yan ba ay A, basketball, B, patintero, C, loksong tinik, D, loksong lubid, o E, tumbang preso? Ayan, pinag-aralan na natin yan noong mga nakaraang markahan. Ito, ang adikain nito o ang layunin nito ay makalampas ka sa mga linya na hindi ka na tataya o nahahawakan ng mga kabilang grupo na manlalaro. Okay? Anong tawag dito? Okay, tama. Ito ay B, patintero. Okay? Ilan lamang yung mga pinakita ko sa mga laro na mayroong larong pangkalusugan at pangkasayahan. Okay? Para sa ating gawain sa pagkatuto bilang dalawa, sapat nubay ng nakatatanda gumuhit o gumupit ng larawan ng mga larong kaya mong gawin. Okay, ang gagawin mo ay gugupit ka na larawan ng mga kayang-kaya mo nang gawin na laro. Kung wala ka namang magupit na larawan, ay maaaring gumuhit ka ng larawan ng laro na kaya mong gawin. Okay, gumuhit ka ng 5 ha, na mga larong kaya mong gawin. Maaari mo rin kulayan ito. Pagkatapos, ilagay mo sa ibaba kung ano ba ang larong ito. Okay, ano bang pangalan nito? Ay, lalagay mo ito sa bond paper. Para naman sa ating gawain sa pagkatuto bilang tatlo, sa tulong ng kasama mo sa bahay, isagawa ang sumusunod. Okay, ito naman ay performance task din. Pero kasama na sa ang mga miyembro ng pamilya o kasama mo sa bahay habang isinasagawa ang gawain ito. Okay, una, gagawa kayo ng isang hanay na katulad nito. Ang nasa unahan ay may hawak ng bola. Okay, kapag marami kayo, maaari din namang dalawa. Pangalawa, kapag narinig na ang hudyat, ipapasa ng nasa unang hanay ang bola sa itaas ng ulo papunta sa nasa likurang miyembro. Okay, ang gagawin muna ay gamit ang bola, ipapasa sa itaas yung bola sa kasunod na miyembro ng mga manlalaro.
Kapag nagbigay na ng hudyat, na umpisa na ang laro. Pwedeng gawin ito sa pamamagitan ng pito. Okay? O pwedeng sabihin na, ready, get set, go. Okay? Panghatlo, ipapasa naman ng ikalawang miyembro ang bola sa susunod. Ipapasa ito sa ibaba sa pagitan ng dalawang hita. Okay? Pagkatapos kunin ng pangalawang miyembro mula sa taas, ipapasa naman niya sa ibaba. Sa pagitan ng dalawang hita katulad nito. Okay? Pagkatapos ito yung pangatlo sa ibabaw ulit. Okay? Ang tawag dito ay over and under relay. Okay? Ibig sabihin ay ang bola ay papasa mo sa itaas, over, at sa ibaba or under ng mga manlalaro. Okay, pabilisan ito ha. At kailangan masunod nyo yung pagkaka sunod-sunod ng gagawin. Dapat taas muna, over, tapos baba. Taas, baba. Okay? Hindi pwedeng taas, taas, baba. Okay? Sunod-sunod, alternate po yun. Na over and then under. Okay? Pang-apat, hahawakan ng huling miyembro ang bola sa itaas ng kanyang ulo upang ipakitang tapos na ang laro. Okay. Kapag nakaabot na ang bola sa pinakadulo ng mga manlalaro, itataas lamang niya ang bolang hawak niya upang ipakita na natapos na ang larong ito o ang over and under relay. Okay? Para sa rubrics sa pagsasagawa, mayroon tayong 5 puntos kung naisagawa ang lahat ng maayos at tama. 4 na puntos naman kung naisagawa ang lahat ngunit hindi nakasunod sa hudyat at panuto. 3 puntos kung naisagawa ang laro ngunit hindi sa tamang paraan. 2 puntos kung naisagawa ngunit hindi natapos ang laro. At 1 puntos kung hindi nagawa o natapos ang laro. Okay, ito ang titingnan nyo ha, yung rubric sa paggagawa. Okay, maaari mo rin balikan ang videong ito upang kabayan ka sa mga kailangang gawin o yung mga paraan ng pagsasagawa ng tama sa larong over and under relay. Okay? Para sa ating gawain sa pagkatuto bilang 4, iguhit ang mga panturong direksyon na isinasaad. Ilagay ang iyong sagot sa iyong sagutang papel. Okay, number 1. Itaas. Okay, iguguhit mo dito ang panturong direksyon. Ay, iguhit mo sa bond paper. Number 2, ibaba. Number 3, kanan. Number 4, kaliwa. Okay? Iguguhit mo at pwede mo ding kulayan ito. Para sa ating gawain sa pagkatuto bilang 5, gawin ang sumusunod na kilos ng may lubos na pag-iingat. Kumuha ng kapareha na kasama mo sa bahay. Tumayo na magkatabi at gawin ang sumusunod na gawain. Okay, tingnan natin ang larawan na nasa ibaba. Okay, ito, kailangan magkahawak kayo ng kamay. Tapos, gagawin nyo itong larawan. Okay, isa-isahin natin ang inyong gagawin. Dito sa letrang A, ang gagawin mo ay hawakan ang kamay ng kapareha. Okay. Pagkatapos, dapat pala ihahanda muna mga kagamitan. Meron ditong wand o kaya naman ay kahoy. Okay. Pagkatapos, meron ding hula hoop sa
dulo. Okay, ulitin ko. Ang unang hakbang ay hawakan ang kamay ng kapareha. Okay, pangalawang hakbang, B. Sabay na lumukso ng pasulong. Okay, isa. Lulukso ng pasulong, tapos paatras sa unang patpat. Okay, ulitin ko. Pasulong sa unang patpat, tapos paatras. Okay, naunawaan ba? Sumunod naman, ito yung letrang C. Muling lumukso pasulong sa ikalawang patpat. Pagkatapos, lumukso ng paurong sa ikalawang patpat. Okay. Pagkatapos naman ay lumukso sa loob ng hula hoop. O, diba? Ulitin ko. Kailangan ay magkahawak ng kamay. O, dito, yung pangalawang gagawin. Lulukso ng pasulong, tapos paurong. Dito naman, pasulong, paurong. At pagkatapos nun ay, di ba, dalawang beses na nagpasulong at paurong na paglukso. Pagkatapos nun ay tatalon sa loob ng hula hoop. Lumukso sa loob ng hula hoop. Pagkatapos, bitawan ng kamay ng kapareho o kapareha. At umikot paharap sa simulang guhit. Okay, di ba naka, ano ka na? Nakalukso ka na dito, kayong dalawa. Binitawan mo na yung kamay. Pagkatapos ay, di ba binitawan mo na yung kamay. Hahawakan niyo yung hula hoop at pupunta kayo sa simulang guhit. Okay, iikot kayo. Sa simulang guhit, ito yung starting line, di ba? Kanina. O, iikot kayo doon. Tapos, babalik kayo dito. Okay? Pagkatapos ay pulutin ang hula hoop at sabay na lumabas sa loob nito. Lumukso pabalik sa una at ikalawang patpat hanggang makarating sa simulang guhit. Okay. Pagkatapos, di ba, nakaikot ka na dito, kayong dalawa na magkapareha. Pagkatapos ay ibababa nyo na ang hula hoop. Pag na, kabalik na kayo dito sa pwesto ng pinanggalingan ng hula hoop. At pagkatapos ay lulukso kayo, katulad ng ginawa kanina. Okay, lukso, pasulong, paurong. Pasulong, paurong, hanggang sa makaabot sa unang posisyon, yung sa panimulang guhit o simulang guhit. Okay? Naunawaan ba? O, nasundan yung mga paraan o yung mga hakbang? Okay, yan ay gagawin mo sa inyong bahay. Para sa rubric sa pagsasagawa, narito yung physical na gawain. Ang gagawin lang ay, una, hawakan ang kamay ng kapareha. Pangalawa, sabay na lumukso ng pasulong at paatras sa unang patpat. Pangatlo, muling lumukso pasulong sa una at ikalawang patpat. Pagkatapos lumukso ng paurong sa ikalawang patpat. Pang-apat, lumukso sa loob ng hula hoop, bitawan ang kamay ng kapareha at umikot paharap sa simulang guhit. Panlima, pulutin ang hula hoop at isabay na lumabas sa loob nito. At sabay na lumabas sa loob nito o ibaba ang hula hoop. At sabay na lumabas sa loob nito. Lumukso pabalik sa una at ikalawang patpat hanggang makarating sa simulang guhit. Okay, titingnan natin kung yan ba ay naisagawa o hindi naisagawa ninyong magkapareha. Okay? Tingnan natin pagkatapos ng laro, ilang beses kayong lumukso ng inyong o ng iyong kapareha? Isipin mo nga.
Okay, naisagawa ba ninyo ng sabay ang gawain? Kasiya-siya ba ang natapos na gawain? At bakit? Okay, bakit? Para sa pangwakas na gawain, punan ang mga patlang ng wastong salita upang makabuo ng makabuluhang talata tungkol sa aralin. Piliin sa kahon sa ibaba ang tamang sagot. Ang pamimilian ay makilahok, malusog, pisikal at larong pangkalusugan. Okay, ito ang ating bubuin na makabuluhang talata. Sa pamamagitan ng patlang, ang katawan mo ay mas higit pang nagiging patlang. Dapat kang patlang sa kasiyasiyang gawaing patlang. Okay, isipin mo ano ba yung mga ilalagay nating mga salita dito upang maging magkabuluhan naman ang talatang ito. Okay, naisip mo na ba? Okay, sagutan natin. Sa pamamagitan ng larong pangkalusugan, ang katawan mo ay mas higit pang nagiging malusog. Dapat kang makilahok sa kasiyasiyang gawaing pisikal. Okay, ulitin natin, basahin natin. Sa pamamagitan ng larong pangkalusugan, ang katawan mo ay mas higit pang nagiging malusog. Dapat kang makilahok sa kasiyasiyang gawaing pisikal. Okay, tandaan mo yan ha? Dahil ang mga gawaing ito o yung mga larong ito ay larong nagpapalusog na, nagpapasaya pa. Okay? Oh, thank you po! Maraming salamat sa inyong pakikinig sa ating panibagong aralin sa physical education tungkol sa mga larong pangkalusugan at pangkasayahan. Ako muli si Teacher Diana Lynn, ang inyong guro na nagtuturo sa bawat panibagong aralin. Hanggang sa susunod, paalam!